Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagodayan nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Edward nga pinauluan na iti karma. Dear Manong Nemi, idiadda kami ni ti college ka ni Lourdes Manong Nemi kadaddan relasyon mi. Ni Lourdes timbilang ko nga first love. Dumampayadda idi puppy love ko, idadak pa lang ti high school. Ngayon puppy love lang. Ngayon ni Lourdes Manong Nemi timbilang ko nga first love. First love ko. Napintas ni Lourdes Manong Nemi awanan ti sa pulampay. Kaya mampuso ti rupa na, morena, adapay makitampay Manong Nemi ti barbon, iti barukong na kadig iti legs na. Nasipukayal dagiti lupon. So nga nagagasgasat ako na, nananubiyat ni Lourdes, na amalakon dagiti lips na, na aprusakon ti barukong na, namampay, sangko pa yung nagunuod, iti kinabirhen na. Nagarapap kami kini Lourdes Manong Nemi nga paman nga makaraduar kami iti kursumi nga business management. Kagpadpada kami Manong. Agsabol kam to ti trabaho mi siyempre. Agurnong kam to, sa kam to, agkasar, madan kam to ti kabukbukodan nga balay. Naipaay ni Lourdes, ti kinabirhen na, di adda kami ni ti 4th year college Manong. Birthday ko ngamin idi. Pinaumian ko Manong. Ket kapot na birthday ko, saan nga nakapagked-ked. Yan tangay ko nak, ken ko nami, nga graduar kam tumaten. Agsikog kas pagariga, na pag-isuntuwit nga agkasar kami, na makapagturupos kami. Nadadamatan ti panakaulit-ulit ti amin, ngayon ti pagyamanan mi, tasaan nga nalapadan, ti panag-graduar mi, tasaan nga nagsikog. Aging ka nagturpos kami. Nagsapol kami ti trabaho Manong Nemi dito lugar mi, ngem nagrigat nagsapol ti trabaho, di ba? Nagrigat. Ngem nadaan kami matlaeng, ngagpadpada, kadwa nga tawan nga nagurnong kami. Kalbasan dayta Manong Nemi, nagkalaysa kami. Natong palmat lahing tirapaap mi naman pa'y simple lahing nga kalaysa Manong. Simple kalaysa ko na, agsipot ta, basit lang din nayaban mi, nga nanganak, nga miti simbahan, nagkasaran mi. Naragsak kami nagpadpada kini Lourdes, kas tamatan na gini parents mi. Parents ko, kakapsat ko, parents ni Lourdes, kaya hindi kakapsat na, ti partido na ken partido. Kung nadanganot ba nung naming ha, a perfect couples. Kapag nagpadpada kami, nga nakapag-graduar, kinadaan ti trabaho, siyempre perfect ko nada. Iso nga naragsak kami Manong. Kaya kapag nag-asawa kami, rabang na una nga sumina kami.
Gabot awang payaeng manong na iti awang pa iti gastusan mi para iti house and lot. Nagkasera kami iti may nga apartment nga asideg iti pagtrabahuan mi. Saan kami nga agpadpada iti pagtrabahuan manong. Ngam nagninad ti asenso. Nagbayag ti agurnong. Nagninad agi magadgata. Nagninad ti pag-upa mi ti apartment, kuryente, danum, nagngina manong name hindi kini magadkatan. Eri tatawagan nak ni Jerry manong name na best friend ko. Kinaredwaran mi, kini Lourdes, ako nana, awan asensom dita bro. Friend, umay ka dito Manila. Dito ka ang trabaho. I-recommender ka iti kumpanya nga pagtrabaho. Kunin nga na. Nagdesisyon na. Kasahit kong nag-resign di trabaho, imbaga, iti asawa. Edward, huwag kang padalos-dalos. Sabay. Laglagi pa nagrigat, nagsapol ti trabaho. Amom no akar ka nga akar? Saan ka nga? Adadoy kang kat asenso? Nagbidot ka, sweetheart. Masapul nga sa pulam ti adada nga pakakita hamit kwarta. Agbesat ko na ni Jerry. Panawan na, asidaglahan ti Manila. Ngam di mo kadiam mo nga, ti panagin na dayo. Kahit iso ti pakapasamakan nga. Nga manglipat ti may sa kadata. Tawang ka ni ti panagtalek mo kanyak, sweetheart. Agtalek ka kanyak. No talaga nga napudnot panagayat mo kanyak. Lourdes, kompleto mat ti panagtalek mo kanyak. Trust me. Agas mo ti panagtalek ko ken ka. Ada pa nagtalek ko ken nga Lourdes? Amok, ken pacheck, nga di kan tupulos makirelasyon iti sa bali. Kasta ko mamat ti panagtalek mo kanyak. Asa deglaeng ti Manila. Ana serbi ti cellphone, nakabaymayat ti komunikasyon. Sige, numampisan ko kumakayat. Gamgabot na talagang nagpilit ka. Palubusan ka. Yan ti pampanunutek. Ano pampanunutem? Siyempre, may iliwak to keng ka. Hindi, linawas ng agbakasyon na. Magastusan ka. Apag kung mapanunutek ti bagas magastos, ano serbi na ko mga ron nga kalikag kumam tinapindas ka trabaho, naggastos ka ba na kanayon? Di mo lagayam kaya't nga linawas kang bakasyon na. Binulan, okay lang. Sige. So, nag-resign ako ng trabaho. Kat sumreka, iti ijijaya ng Jerry, bakante nga posisyon. Iti kumpanya pagtrabahuan na. Imagine, times 2. Ti sweldok dito, times 2. O imagine. Ken, nabindas pa iti asenso, nakas pagarikan lang. Nagkagatak mat, nalaigak mat. Nag-resign nga rod manong name no nag-resign nga rod ko na manong. Iti trabaho, ket nagpakada akon siyempre kini Lourdes. Gagga po ta, nagbay masakmat din dito apartment. Isupay, di gawid ak sa dibalay. Data ko mamati si gasing ko, sweetheart. Taltalumat na giti kabalay mo dyan. Dapa pa kini mamang mo, kini ading mo. Ya okay lang. Makamenos sakpay. Siyempre, magdadagtulata kini mama iti pag-market na nung kastang agsweldo di makainot akpay. Ken, adamang banday kanya. Uri ako mang banday keng ka, sweetheart, nagtalek ka keng ka, hasta ka mamati pa nagtalek mo kanya. Manong nemi nag-strike ka nga ro, ti may isang dakila kumpanya nga pagtrabahuan ni Jerry, ng best friend ko. O na,
pumaala ka, ba't nga ro din na? Nakat nga to pa yung deposisyon mga imsiyak. Abay namin nga si Kati, okay kanyak dito yun. Isak pa yung kabarbaro. Nangat nga itong deposisyon ko imsika, Jerry. So nga ko nagpahala ka. Into na first salary, agpahala ko. Basta makaring akong tibigat manong nemi agka kasera kami nga duwa nga agpadpada kini Jerry. Ag-share kami manong nemi di paupahan. Buhain. Basta agsapa manong nemi tumawag ka kini Lourdes. Sweetheart, good morning. Good morning. Ana, kumusta trabaho? Okay na okay. Katsi ka. Tultuloy mo trabaho? Una. Iso na lang tapod mo to ko na. Nga niya. Nga, nabayag tasin sud to eh. Nagrigat ti promotion. Nagbabat sweldo. Kaslakayat mo to ba dito eh. Ay, halatan. Ngayon nakas pagarigan ta. Diyan kaming kaya ti basta-basta ag-resign ti trabaho eh. Ti kayat ko kahit mabayag ti trabaho. Tagur-ore kanya ti promotion. E di adan talo nga bulan ko manong name ti kumpanya. Nagbaliw manong name ti trabaho. Kasi ti panang kay promote ko, may sakon ka na kiti supervisor man. Pinaalaak man ni Jerry Palami ba yung leeng musika? Ara dumanan, dakdakal man ti sweldo. Wata siya, supervisor kan. Siya. Sikapin kami. Paamta. Siya tumating mag-recommender kang para ti promotion mo, Jerry. Diyan malipatan na ito utang ko na yung baganakim ka, friend. No sanak nga imanugot nga marito Manila nagtrabaho. Awang kanya tigas ito yung posisyon. So nga, Kat, hanggang mailiw ka ni Lourdes? Mailiw? Kakanayon kami mit nga video call. Kakanayon ko mit nga ipagpakita kang kuha natin ko. Ano? Dapat nga nagundahon nag-sex kami ti video siya. Akadi, gloko kayo. Adamat asawan ni Jerry manong naming nga pinanawan na iti probinsya. Ayun ka manong naming nga ti may sang aldaw. Sumsumrek ako ni ti pisina. Nagasagana manong naming. Ti driver ko, iti service car ko para tingkang panag-supervise kada kiti adto mga sanga ti kumpanya. Idag ti adag ti makanyak. Hello, sir. Good morning, sir. Wow. Pintas ka ba? Yes. May I help you? Ay, sir. Iso ti kabarbaro nga siyempre ka empleyado. Nagabuti sa bali nga branch. Akadi? Iso ti recommender ni boss nga assistant mo. Oh? You're my assistant? Yeah. Siya na Eva. Hi, Eva. Ligat kahit ng sawad, no, sikat assistant ko. Kang na yung tagakuyukuyog. Malaksid, sir, no, ibati na dito pisina. Tapos siya no, kati ag-assistant naman, iti, naskan nga si kaswem. Di mo kahit tag-failed. Kahit kumait. Agam no, ibagam nga ganaklatan to pisina. Okay lang. Pag-iso ko na yung arad. Direto nga daw, I'll feel that. Sumunod ka. Thank you, sir. Papanam, sir. Metro Manila? Hindi, irapin na naman pa sa Jesabu. Wow! Baka mapantapin niya Davao. Siguro. Di nagbalinan manon na imi kang kanayon kakadkatuwak ni Eva. At hindi kiti kundahoy manong nga malipatak ti tumawad iti asawa. No iso ti kakaiso na nga tumawag, hello, Lourdes. Uro right itawag mo. O ang payayoris nga ba sila nga message mo kati good morning, kada good afternoon, good evening. Busy ak. Agtulay talagang busy ak yata. Madaman ti
panag-supervise ko. Adakam dito sa buong. Sino ka doam? Siyempre, dito driver ko. Ohan sa balin. Ito driver ko. Ngalipatan mo din tumawag. Busy ak nga road. Amo ka mawatan na. Sige, mawatan ka. Kinitak na ito yung John account ta. Ako magpait inanayon mo. Pagkip iparam ti kwartam. Dito ko nga deposito. Nangaharamid ka ti bukod mong account. Uwan tapno niya. Awan ti pagdanagam ta kururno nga. Kamong tirantak ti panangururno ko. Surprise ako makeng ka. Gumata nga kiti house and lot dito Manila. Nakaskasan na lang, ay bang kontunto yan, ta dito itan ang den na. Dito itan to nga garamid din ti baby ta. Ngayon kinapudno naman ang nemi, kaslag maumawan tiriknak nga ayat kini Lourdes. Dito nga tatikunada, nga no di mo makitkita, ora at the video call. Di mo makasasarita, di mo makadenden na kat malipatam. Irinto at dato'y manong nemi nga ubing kinapimpinas nga Eva. Why napintas ni Lourdes? Nga mas napimpinas ni Eva manong. Kasto tirarapa ka pa yung klase di babae. Nabihag na di matana. Nakadagdagkit kami. Assistant ko ngay. So agkarga kada mga asis kanyak. Dapat nagdi kundahoy nga. No, magna kami nga kuyog. Saan ko mapupuot ang akbayek isuna. Sana mat irakus manong nemi. Kitakyak na itibagik. Kasladan relasyon mi. Aging ka manong nemi. Kabakasyon mi nga agpadpada. Tinawagak. Hello, Eva? Ay, sir. Dita ka man in sir kalaman nga na, sir. Edward. Edward. Mabaling ka nga awisan? 3 months lang kagkad kadwa. Di ka pa inawis. Pag-awisan ko kanya. Intag dinner. Narikat man no, sa talag kuyog no trabaho. Agkuyog tama ta. No kasta nga bakasyon. Ang kababayin, sir. Ano kababayin ko ma? Sa mesa, sir. Si asawa ka. Tapay. Doon na ng sawak. Awarin ti ka din tagagpay nga. Agayat pay? Nakakaasi mo di asawa mo, sir. Ano nga rin mabaling ko, no? Naibawing matenterik na keng ka. Oh my God, sir naman. Huwag. Huwag mong tigilin yan. Ngayon saan lang siksikatin na in love. Sino kumatisaan nga ma-in love keng ka, sir? Itilikodan ti amin nga daan kan ti asawa, sir. Di aba ba nga panao manong nemi nagkarelasyon kami kini Eva. Madlaw ni Jerry ti amin. Ano mapaspasama kang ka, friend? Jerry? Nalipatam sama din di asawam. Uy. Hindi mo ko naen nga inaibang ka dito, tapno napindas sa trabaho. Nga tapno sumapul ka sa bali ng babae. Jerry, saan ko mariklikan ti pusok eh? Ni Evan, di patpatek ko. Kasaan di asawam? Ano di maramit ko? Asawak latang. Nagbakasyonak sa di probinsya, di asawak. Ngayon nadag dito yung syudad, di asawak ni Eva. Nadang ka dito ang asawa? Kasta ti lalaki, kaslaking ka. Abo kaslakan niya ko ma. Di ba daman chicks mo? Wen, nga sana ka seryoso. Kasapulak ti babae, kabayadan nga dani bakat ko di probinsya. Nga no mailiwak, agawidak.
Ngano jak makaawid at sa bali. Ngam saan ka seryoso? Sika ka seryoso. Friend, please. Jak to kayat nga adan to karkargahit nga aniyaman nga parang babalaw kanyang ni Lourdes. Ano ka babalawan? Ano nga rod? Saan ka nga may gawid? Hanan. Kaya mangala kami sa baling apartment kapag may kina Eva. I'm sorry, Jerry. Nga magmemesa ka man dito. Tapos saan ka magmemesa? Mag-isang bad ka, may babae dito. Di mo kaya nga nagserbikan ka? Ada pagpakadaam, ada sangpetam. Ngamda kami kina Eva agad. Nagkuyog kami nagtrabaho. Mapang kami double purpose Kasla kam lagan honeymoon na kang kanayon no mapang kami ti field, mapang kami di Cebu, di Tagaytay, di Boracay, di Davao. Nagpintas ka trabaho, di ba? Nayaw-awan ka, Edward. Oh. Siguro, ang jak anugutin nga nayaw-awan. Amok tuturturungek, amok taramidek. This is my destiny. Sa ngagpaot relasyon ng Lourdes, ngayon ni Eva, iso at talaga tinikari. Kaya ko pututan ni Eva. Uwan manong nemi, nagdan na kam nga ruda kaslag asawa kining Eva. Ti ornong min manong nemi tinagtipon. Nalipata ko ni Lourdes. No tumawag manong nemi, busy ako nakasigod. Kakanayong lata busy kan? Napiapay ni Jerry, tamalagip ng katawagan, the best friend mo. Ano yung pagbaga ni Jerry kan ka? Awan. Napiapay kang gawa ng tibaga ng agan anusak. Kata-kata-anos ka. Kaano din ang audio bakasyon mo na bayagan? Ano ang problema mo dito? Kita damat na Perez mo, kakabsat mo. Di ka maboring, kabutan. Ada mo trabaho. Nakalipat ka na, Edward. Style mo. Bisyak. Sige, ba niya? Naging ganag saritahan mi kini Eva. Abi nga di mo pala kami ipudno. Iti asawa? Diba ti plano takit? Datatag gastos iti pa nakaanal ti kasaryo? Tapos na makapagkasarta? Sige. Diba? Ada joint account ta? Nagdakil sweldo, kastamat kanya. Di, magkita ta, mangsapul ta, iti, nalaing nga abogado. Nga mga, para ti annulment. Agpirma nga tan, Lourdes. Di, marami tayo panguspustan tapos nung tikastak at makapagpirman to. Kanawan tumatan na maarami ni Lourdes. Baka isak lang na ta. Manog na lang Ora yung arami din na, sa mo matin ng ipatpateg, sak matin tilab mo, sweetheart. Kabuta kang kanahin mong ibagbaga, nabangbang luak, napimpintasak, ubu-ubinak, naimimasak, di ba? Gabutag pa beso dita. Di ka tupulos ka, Oma. Eva, saan to? Namin pinsanan manong naming nga awanan ti komunikasyon mi kini Lourdes. Teng karigatak dayta. Nga din akon matawagan, awanan ti pangtawagan na kanya. In-block kon manong name. In-block kon ti asawa. Nga jak pinanunot manong name agsagsagabang agsangsangit. Pati ni Jerry manong name. Natawagan na, kat bababalawan na. Kunak pakit kang kuwan na. Kat no kayat mo pare, akat babaiya mo dyan pakat ko. Nayawan ka na, Dwight. Jerry, best friend ka, and thank you. Ito panang rekomendar mo kanyak ti trabaho. Ngayon, pangasim, at pagpatigan ti panagayam. Di mo biyangan ti raramidek. Gabot amok ti raramidek. Sige.
Ngam ka mo manong nemi ngam bagagaya man ni Jerry kini Lourdes ti mapahuag kata kami kini Eva. Gabot ito ba isa nga aldaw bakasyon manong nemi nga adda kami nga duwa kini Eva dito apartment idi addag durdurбел manong nemi. Siya kami mismo tinampan ng ilokhat kaya nakiktutak hindi makitak ni Lourdes. Edward, kasano nga naman sa mga saludsudin kasano nga naman? Karbagang langit ibang tuntun. Gabot sa katilagal nga sawak. At ang halintagak nga mangilaban di pa nagayat ko. Kanting nga siya kad legal wife mo. Di na ka di pastrikahin. Sumar ka angim sa angkamang gulo. Awan ti pagmanahangkam. Tasaan angkamang gulo. Simrek banong name nga pag-isumet nga rimuar ni Lourdes iti siled. Ni Eva ko nakuma. Arimuar ni Eva di siled. Kat nakitan siyempre ni Lourdes. Iso ka dito nakisungat am kanyak. Iso, ni Eva. Kat nasaludsudom no apay, ala kitam tilangan akin tilangan. O bubing suna, napimpitan sa hamang ims ka. Kaya nangasawin, ngayon tipat patek ko. Kat saan ka nang ipatpatek, Lourdes? I'm sorry. I'm very sorry. Agsangit ka, nagsangit ka. Nabayag ko na nagsangsangit. Kadya kaya't nga sangit akit sangwanan niyo. Maminsan ko lang ipagpakaasi ka na kayo. Ngayon saan yung patgan kas pagarikan, awan maramid ko. Ano ti pagpakasim? Di ba nagsinayo? Ka nagsubli ka kanya. Saan doon ka mapasamag data, Lourdes? Kas na kunak kang kasaan kan nga yaten. Ti pagbindasan na, ure nagkasarta nga peso, ngayon awan anak ta. Pagyawanam data, tawan ti sausawir. Actually, agururong kami kini Eva para ti annulment ti kasarta. Nagtipon ti account mi. Imbes ko mga sika, di account mo, uno di joint account ta, iti pangipanak karigit ti kwarta. Ngimsan. Nasakit. Amo ka nasakit. So nga I'm sorry. I'm sorry, Lourdes. Mura niya tararamidem. Saan nga mababawi pa iti amin? Sa mga kalikagawang bahay, ngagsubli akang ka, gabutasan ak tun ngagsubli, gabutasan ka nga ipatpateg, ni Evan ti patpateg ko. Kitkidawak tulayangan kang ka. Aba nagpirmam to ti Alban Peppers. Tapno nawayakan tumit ng mga sapol ti sabali. Tapno makapagkalay sa kam kini Eva. Tada kami kini Eva itinekari. Asaan nga sika. Awan nga ron tinaaramida ni Lourdes manong name no di bimanaw. Nga tinaoding ang baga na good luck kada kayo. Amo met cellphone number ko. No kasapo lang to para di bagbaga mga annulment. Tumawag kan tulaing. Kinunana. That's good. And thank you.
Nagselebrar kami manong naimi kini Eva, idireti agundaway, agasla naikan kami tiwaya-waya. Kapota siyempre, sa aming na problema ni Lourdes, kapota inawat na matenti kinapudno. Dakkel mati pamatik manong naimi, nga mga alamat manguray matenti mangarim kang kuwana, tapno kastagat adamat kasukat ko, itibiyag na. Ano manin tawagan nak manong naimi ni Jerry. Oh, friend, Jerry, anak damag, kahit ka kumakumustahin. Ako di problemang kanya. Nagtuloy-tuloy ti pintas ti trabaho mi kini Eva, kan pintas ti relasyon mi. Oh, sampai nga nagawid ni Lourdes sa di probinsya. At yung tinawag kayo, kinapudno na. Iso ti kadwa kita. Dito yung apartment. Oh! Friend! Good! Sinublat mo man ti asawa ka dati? Nawantay niya nga relasyon ni. Duwamat ti kwarto dito yung apartment. So kaya kami ti kwarto. Isa, kaya napintas mo ni Lorna siya. Hindi nga, napila nga pagparaosam. Sana kakasken ka. Edward. Siyempre, adda ka nga mga mangpatpatid ka ti pakinakam na. Sigurado lagi ding agladda dingit, agsagsagaba, agsangsangit. Adda ka met nga kayem ko, nga mangpatpatid ka kang kuana, di ba? Baka mapasamak nga arakupan na ka, aginarakop kayo. Sana kakaskan ka. Nagbali na ka na po doon ti asawa. Kanoray mo na may isang apartment yan, Mika ni Lourdes. Saan ko doon arami din? Lapay. Di mo kahit isuna, kinapinas mo. Tinulungan kasi mo nagtitrabaho. Kasi pa ng tulong ko keng kaidi. Ha? Kahit mo sa wen, ti kumpanya pagtatrabahoan tayo, isumat si Amerikan ni Lourdes? Yeah. Isa na lang ta, sa lang ta, kita siguro, no, umay ka dito main office. Sak may lamang pandita, no, ato konferensya, eh. Kaduhan naman ang fee-field da. Sumsumrek mo dito ATM ko. Tiyak sweldo. Malaksid, no, adala tayo general meeting, o no conference, o no emergency meeting. Ay, pambara ka magkita kayong kuha na. Ay, nakas pagarigan sa nga maliklikan, nagsabat ti dalan mi, no, dak dita main office. Bakit kablawa ka? Hi, Lourdes, ko na nga. Di kahit nang sawain, agtrabaho dyan, agtrabaho to yun, Manila. Agtrabaho. Friend, naimas may isuman si ka. Awan te gandat ko akasta. Awang kamin, mabaling din. Diyak mabaling ang lipotan ti asawa. Di ba, mga alaala kamat kim saan ka seryoso? Sana ka seryoso. Yung diyak kahit agrawa ni Lourdes. It's up to you. Bahala ka. Oray nga tanong sulisugan na ka. O nisot amis mo't sumrik din silad mo. Kasta ka dito pa nagkita mo iti dating asawang. Namin pinsang galing nga nakulapan di panunot mo. Nakulapan ka po kini Eva. Saan nakantungat ha? Nga isina ni Eva? Papa ko may isina, nak. Laglagi pa, saan ka nag-asawa? Masarusod ko man ka. E di ta nagikuam ni Eva, virgin ka di? Haan? Ni Lourdes, virgin. Edward, sanak to papasulin no kas pagarikan lang. Dahil ito agad ada pala tsansan. Mabalin mo pa lang pakawan kay Lourdes kaya baga magsinublanan kayo.
Sabi ko mga bidag data. Nakasabulak lang ang rodin tikas kini Eva, subliak pa lang kini Lourdes. Never. Dandanin makatawin manong name seafood kada di iyo umay ni Lourdes iti apartment. Apartment mi kini Eva. Iti tadamangay nga komperensya manong name kat napanak. Napang kami adwa kini Eva iti main office ti kumpanya. Dito ko nakita manong name ti dating asawak. Wow. Apay napawawak. Bagay kayong kuha na tirwatan na. Hi, Lourdes? Dagagamit word. Eva? Apay nga dakit to eh. Ada komperensya. Sorry, may kami. Sika, dito ka nga ni Destino? Ano trabaho mo dito eh? Simple lang. Uy, dati ex mo, sweetheart, pumimpintas. Siguro ada mong papapintas kang kuhana. Gagangay lang. Api ko mga baybay aktibagik. Ada boyfriend mo? Adan. Uy, baka ni Jerry. Nasihat ng tao ni Jerry. Tinulungan na ka. Tinulungan na kami. Sige, mangurgid di komperensya. Adakmet, umatanda rakmet. Akas, agtungpal no anyaman tibilin. Sige. Alalay. Edi komperensya manong nami medyo siyak ti maysa da kami kini Eva manong nami ti maysa nga nakasentruan ti issue ken discussion. Bagada manong nami nga da kanog iti liway mi. Inlabang kumata. Gagangay data ko na. No bekas ta manong nami nagpakumabaak nga nangawat ti kinapudno nga dagiti loopholes ko. Karing-karik na santun nga maulit. This is my first warning, Mr. Edward. Saan mo ko man ururahin? Another warning. Yes, sir. Promise, sir. Kinuna kanyak manong nemi, ti may sa kadagiti anak, ti aking kuka ti kumpanya. Nga maddadag iti kundahoy manong nemi nga ora awan ti gapuna nga mapang kami ag-travel kini Eva iti Cebu agparamid ak manong nemi ti travel order. Saka mapadya Boracay. At sa nga ti kumpanya dyan manong nemi ngem awan ti sabaling armiden mi kini Eva no di ag-happy-happy. Ken kastamaten mapangkap dila dumapay nga paset. Tinapipinas nga lugar manong na yan. Kaslakang kanahin nga kabarbaro ni ayat ka na kami. Kasala di kang pulos agsina, kasala di kang pulos maawanan iti problema. Naging ka manong nemi nga maimpalagip kanyak ni Eva. Diyan plano ta, sweetheart. Annulment. Oo na yan. Di mo tinikas kaso. Kahit mo sakit nga subli ka ni Lourdes. Gaputa napintas man matinisunang misti siya. No. Saan ka sa sweetheart? Saan? Ma'am. Tayo si kaso kang sigod. Ngayon may sa nga abogado manong nemi ti imbay ti apartment. Nga dimit inayayaban. Inya mo ti bagina. Yes, tatanong na ito problema. Di ba? Kahit yung maanal ti kasaryo kini Lourdes.
Yes, nakaamo matron eh. Saan nga naskan pa nga may baga, no sino. Ngayon dito oray no, di ba? Ang problema yun, da ni Lourdesen ti agastos. Oh! Eva, sweetheart. It's a good news. Good news? Abay, saan da na handa mausar jay kwartata. Ngururungan ta para ta analban. Tabay, ni Lourdesen ti nangyay kaligawang ta analban. Oh, baka nakasarak ti baknang. Ngayon din naggastos. Ayan, kasta nga ta, attorney? Dito eh. Amo ka pirmahan nyo. Kan saan unang nagbayag? Mabalin yung nagkasar. Mabalin tumatente kasar ng Lourdes. Iti boyfriend na. Kita mo kada di kasat Evan niya. Nisintabog at santin nagkastos. Sige. Pirmahan ako ng sihod. Oen manong nemi na analin ti kalay sami kini Lourdes. Tinawagak ni Jerry. Hello, Jerry. Hi, friend. Edward. Kita mo kadla ti gasat niya. Apay. Nagagasgasat ha. Apay. Saan kami nga naggastosin kini Eva? Naanalit ti kalay sa amin kini Lourdes? Amok. Amok? Amok At dati nga ron nga kadkaduwak ni Lourdes dito yung apartment. Dati. Meaning awan awanin. Inyawi din ito yung mga asawa keng kuwana. Nga nangikalik ako ng taanal ben ti kasaryo. At danin na kami pindas nga balay. Ha? Sino ngamin? Di? Mga asawa keng kuwana? Awang kat pa invitasyon nyo. Uman pa'y. Malagib mo, di Borodek taking ko kati kumpanya. Borodek, ni Erwin. Yate Erwin. So tagbalin na asawa, ti dating asawa. Ha? Nagasgasa din Lourdes kumsika. Kaputa, iti pa nang isinam kayong kuhana. Asawaan ti may sa karagiti king kukuha ti kumpanya. May sa milyonaryo. Bilyonaryo pa kiti ha? Kasta? Orayan niya. Ada amin impitasyon tayo ng empleyado iti kumpanya. Tapno itandaran, adandaran tayo ting grande akasar di kiti doa. O abay, hanggang makaw ni? Diyan ka mamati? Sabi ko hindi ka mamati. Di tawagam ni Lourdes tapno. So amis mo ti mangibagakeng ka. Diyan mo manong nemi anuhan niya tiriknak. Takalbasa nga namuak dayta manong nemi kaslaklag sa sadut nga bumangon. Bigbigat pa ilahing manong nemi imbas ko mga kape. Ti paunag ko. Intuloy ko nga ininom ti pangted ko nga whiskey nga aday ti rep. Hey! Abit ito tinumam. Igagdi ko sa tagaputan. Maladaw tan. Diyak sumrek. Asa nang nga kadwa kag failed? Jet driver. Kasanong sa pulanda ka? Di ba gamang masakita? Ano ba mas masama kang ka? Eka po ka di, tani Lourdes, kat asawain, tibay sa kadagiti anak, taking kukuha, ti kumpanya. Eka po ka di, tani Lourdes, dating asawam, kanagnaya din, tinapintas, mansyon nga balay. Mansyon lang aro doon, balay pa. Di nakpakadanagan. Gladladingit ka matlang, nasakit tinakan mo. Kunak mo lang saan mo nga ipatpatag sura. Saan ko nga ipatpatag? Abi ka ron. Basta di nakpakadanagan. Okay, bahala.
Manong na may makalawas nga sana kasimrek iti trabaho nga iti sumrek akon manong na may pinaebandak. Edward, yes sir. Nabaybayan trabaho. Awatin na to eh. Ano na to sir? Termination kung kumain. Suspension. Indefinite suspension. Sir, nagpakadakmat ka na kayo na nagsakitak, sir. Saan ka kanuot ka nagsakit? Kung at assistant mo, ni Eva. Nung nagsakit ka, ada medical certificate, kamang ipanagnek, di dumawat sa anin. Indefinite suspension. Sir, I'm sorry, Edward. Stricto ti kumpanya. Awagan na kang tulaing no kasapunan na kapay. Di may go out. Pabalin mo ti pumanaw. Manong na imi adadan ti panagbartek ko. Kapaya kastoy. Apa nga makalawas na sa anak simrek. Apa nga nasakit tinakam ko ta. Na makiasawa ni Lourdes iti sa bali. Saan ka di nga dati inunuray ko tapos numadang kami tigod dahoy kina Eva. Gabot awanin si trabaho manong naming dito ay klatan apartment nga sangpitan kan panawan ni Eva. Panawang ka manin. Kailangan dalangam ti Sarming. Di kan sampai agdigdigusan. Awanin ti sa bali nga raramidim no, umininom ti ara. Pasensya ka niya ba? Palubosan naglang. Saan tumid lang hasta here? Next weekend di kasar da Lourdes kini Erwin. Di ko matandar. Saan? Sa anak mo ting empleyado? Sa bagay. Saan ka magayam nga naimbitaran? Sige, bahala nga ron kani maladaw akon. Agurora yung kanya ti driver. Driver meaning manong naming driver iti service car mi. Tanadaan kami iti company driver. Na para kada kami kini Eva ka supervisory di. Dimteng manong naming ti kaldawan ti kasar di Lourdes kini Erwin. Adak ti apartment manong naming ang inom. Ito tumawag kanyak ni Jerry. Hi, Jerry. Edward. Jerry. Kumusta ka? Kadag dito apartment. Okay lang. Ori sa anak nagtrabaho. Nagtrabaho matneba. Dakkel met kornong mi. Sumarunong kam tumatang ang kasar kani Eva. Pare, si kanto ti bestman ko ha. Sikat nagbaling ang bestman ko idi. Nagkasar kam kini Lourdes. Sikat tumadlat nabaling ang bestman ko ah. Nagkasar kam kini Eva. Wala na suko na pare. Pero may nakita mo ko ma. Ti klase ti kasar di kiti dua. Siyempre baknang da eh. Yamo, iti abroad ti paghanimunan da. Agtor dati na dumo-dumo nga paset ti lubong. Nakagasgasa ti Lourdes niya. Amam, no kasarita kam kini Lourdes. Thank you, Jerry ko na kanya. Siyempre, nasaan kong insurrect iti kumpanya kat saan na nagapamo kini Erwin, di ba? Sa thank you kina Edward ko na. Apa yung nagyaman kanya? Siyempre, imunang insukat mo. Sikat mo na nga ng insukat. Oh, nasaan mo insukat?
Awang ko mga matigundaway na. Awang ko matigundaway na, nakiasawa, tikas kay ni Erwin, di ba? Ganun kadladigasatan niya. Ang balik. Dapat ni Eva, sa bagay. Yung magpatingga kay lang dita, Naikat ka pa yun di trabaho. Makabulan na yun manong name nga saan ka nagtrabaho. Edita, agib impake manong name ni Eva. Hey, ada pa panam? Umadayo ka? Nga di Cebu? Nga di Davao? Kadom di driver? Edward, I'm sorry. Yung panawang kabatin. Ano ko nam? Ako mati sa bali nga mo nga ramiden. No di, agbartek. Di na pa yun masangong arakupin. Siguro agamak ka mga rakop kanya kata. Mamano pa yun nagdigos ka. Eh ba, sa mga among ang angaw dahil sana kagang angaw. Adan relasyon mi kay ni Tom. Ti driver? Ni Tom. Isot pa kay asawa. Eh ba saan? Saan nga panawan? Panawang kagabutawan sa serbim. Nagkari ka kanya kayo ba? Ada plano ta. Agkasartan. Alawan sana kung ngagbarbartek. Sana kung ngagbartek. Agsapon lang sa baling ang trabaho. Kalis talagang makasapon. Kalpasan nagat planuin tayo pa nagkasarta. Da kami kinitong tagkasal. I'm sorry. Nangibati aklat basit. Ito John account ta. Ano nga basit? Pagbayad mo lang di kaseram. Kan pagpletem nga gawid sa di probinsya. Ayop ka. Ada doon kwarta kimsi ka? Ayop ka. Manong nemi ka ba tipong tutkukunam? Ginamatak ni Eva manong nemi tapno tong patungpag danong danugag papatay. Ngam nakalaalis to manong nemi ti adda nga tao iti likudak nga jak amo adda kayong tao iti likudak nga nangguyod kanyak nga isuti ng danog kanyak ni Tom sa mga saktan ni Eva. Edward, ayop kayo. Sige, lumabag ka. Idarom kayo. Sige, yan ang kaso. Eba, abay ka ba yung bating iti joint account ta. At ito nga, tikwarta kami tisika. Masapul ko, Edward. I'm sorry. No. Saan ka nga dumaro? Nayunak tadugol mo. Dakdak kaltibag kimisika? Sa nakainom ka? Ayun kayo, sige. Ano? Kinungtaran naman nung nemitirusok ko kitorek na nedalog. Ditakan, Edward. Eba, saan ka manawan? Eba, ayop ka, Eba. Ayop ka, Eba. Ayop kayo. Manong nemi dinahanug ko ti datar nga orelags dardaran ti gemgem ko. Dandanog akong ti angin manong nemi. Apar nga nagbali na nakasto ti biyag ko. Apar nga napasama kanyak ti kastoy. Apar nga may turad na kaliputan ni Eva. Apay nga may tulad na ni sukat iti sa bali. Apay. Manong nemi di malangon ko, tirik na.
Timawagak. Dinawagak ni Jerry. Jerry. Jerry gayem. Edward. Apay nga naman sama kanyak tigastoy. Tiyan niya. Pinanawan ako ni Eva. Dakdakal pa yung nga amang tinuwar na iti joint account me. Si Murot ang kinitom na iti driver. Isa na ka nun na kasawa. Abay naman sama kanyak na gastoy. Di ka mati ti Karma? Karma? Nasakit tinaramid mo kin Lourdes. Siyempre ni Eva, nagalanganin. Maramid mo't mangisina, iti legal nga asawam, anang tulakit kang kuwanan. Ang ison tinangisina kang ka. At anaikat ka matin trabaho. Ako matin sa baling aramidim na dagbartek. Pangalaan ko mapal nga di Eva mat, di panawan na kang ka. Kahit kang kanayon na agkuy-kuyo ken iti driver yo. Mamati ka di Karma. Mas kang hindi ka makarma. Nagindi nga nagkurang ti pamagbaga kang ka, friend. Ngayon saan ka din ngayon kanya. Namin pinsan nga nakaulapan na panunot mo. Inadipan nakatapusom. Kabuti pa nagmauyong mo nga nagayat ka ni Eva. Pananglaksid mo iti babae. Natarnaw nga gayat nga babae. Tulungan na, Jerry. Ano't may tulong ko keng ka? Awan sa bali ka makatulong mo lahat bagim, friend. Lusang nga sika. Sagang pupok itis apartment mo. Nung mampayad da imbati ni Eva nga kwartam, may bus da ita. Lusang ka ang trabaho. Nagsapol ka tibalbali ang trabaho mo. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi. Ngam nakigaw kanyak tigasat. No vacancy. Imagagpay manong nemi ti resume ti experience ko. Ngam salsalud-suden dahil ti interview. Apay nga naikatak. Sa anak nga naikat, sir. Siyak ti nagikat. Apay naikat ka. O na nagikat ka. Ta nagpinsa ti posisyon mo. Nakalawlawang. Inikat na ka. Gabuti pa nagbaybayam ti trabaho. Mr. Edward, di ba? Sa mesa, talagang awang bakante. I'm sorry. May bibuskon manong name iti orno. Nga dati bangko. Ngayon bati kanyak ni Eva. Pagbayad ko ti apartment. Danom, kuryente. Igatang ko ti kanek. Nukas ta nga mabisinak. Mabanag ti restaurant. No madanunan ti rabi. Gumata ti ara. Naging ka manong name nga talaga nga awanin tinagyan ti bangko. Ti ornong ko. O alin ti ornong ko. Tinawagak ni Jerry. Magdadapi. Paglod ko. Jerry? Oh. Nakasapol ka trabaho mo? Awan pa eh. Panawa kong ti apartment nga pagiganak. Tumayik di dan. Mabaling ka din agsubliak kang ka, friend. All the time. Ngayon mawanti share ko ah. Naging gajak makasapol at pagtrabaho. Ano nga tanong, gawid kan sa di probinsya. Barbaring sa di tikasat mo. Sa di nga sumrek ka trabaho. Awan mayat kang gadto yan. Gabuta, namonda nga nagkakapuka iti kumpanya. Namonda, mamonda lang ka di nga maamuan. No apay nga naikat ka. Ito na Pilipinas na gawid kan sa di probinsya. Umahik doon dita. Sige, umahikantuhin.
No anat ka, nagkanamaten. Pagturugak maten. Intuloy ko manong name iti nagsapol ti trabaho. Nakigaw nga talaga ti amin. Nagtultuloy met, iti pa nagyangko ti sidong ni Jerry. Nga isupayan manong name iti mangmangdad ti pagpletek no hasta mapanak ang sapol ti trabaho. Isupayan ti mangmangdad manong name iti gatang ko ti kanet. Oh, at pa nagpatingga ti amin, friend. Ikas-gastusan ka man ten. Imbas ko mga ipawit ko di probinsya, kamay na yun ti urnong miki ni misis ko. Uwing gayam, mabarinta kuyog ang panji probinsya. Next month, agpabunyaga, kumpadre. Pabunyag ka? Ti may kadunga anak mi, kini Elsa. Doon kaya man tanak yaw. Sikaw, pa'y putot mo. Nagbalimpay ng duwat asawa, pa'y putot mo. Diyak kaya tagawin sa di probinsya nga si Papa ay. Anong arte kayat mo? Makastrek pa'y trabaho. Kan madahanak urnong. Tapno danto pagtangsit mo. Nga panagawin mo di probinsya. Nga si kakad nagbalegi. Sabi nga di mo tawagan ni Lourdes. Ha? Hape? Tawagan mi na. Kaya nagpagpakasi ka. Anya ti amom. Babae kang kuwana kat makasubli ka iti kumpanya. Sangati. Namisan nga inayat na ka ni Lourdes. Namisan mo't nga inayat mo. Dakil ti may tulong na. No lagi di tagpagpakasi ka kang kuwana. Siyempre, no kasarita na ni Erwin, kaya isubli na ka iti posisyon mo. O rin na bababa na, basta makastrek ka trabaho. Alan! Tawagan mo. Unload ko. Nagapimpiman ka, Fred. Ati load, ako bayan. Ramate mo ti cellphone ko. Sa puliw ti Lord, isitinangan ng ipunbok. Sige. Indayal ko manong name. Hello, Jerry. Saan nasak ni Jerry? Ha? Una ito cellphone na rin ito, sino ito nga rod? Kumusta ka, Lourdes? Ni Edward ito. Edward. My ex. Kumusta ka? Kabulan ako. Masigog ka. Sino ti? Alangan mat nga si ka. Siyempre ni Erwin. Gusto yung tinagsak na, hindi pagkakamasikog ako. Adag dito mansion. May awat amin nga sa pulang. Tapos laklamay sa nga prinsesa. Nagpintas ng biyan. Nagdagal pati may tutulong ko karit parents ko kan kakapsat ko. Siyempre, saan pulos makapagkadkad ti asawa. Ano nun na kumatikwarta na, no saan na nga usaren para ti pakaragsaka, pakatulungan di kiti naganakin kakapsat ko. Kadagi mayaman na kayong ka, Edward. Sika din ang iturong kanya, tigas din ang biyan. Iti pa nang isinam kanya. Thank you. Kasi ka, kumusta ka? Nabayagin nga ang trabaho. O, ano yung ti kwarta? Huh? Kat ni Eva. Pinanawan ako ni Eva. Gusto ka rin ti damag, Naisudan kini Tom. May sakaragin ti company driver. Intaray na pa iti ado nga. Joint account me. Ada akong tiyan ni Jerry. Kahit, bagang timawag ka kaniyak.
Tulungan na ko, ma. Kahit ko tagasublit kumpanyayo. Panag ko na kahit saan ka matulungan. No kahit mo tagsubli. Amon sa amat ipalis ti kumpanya. Once nga da na ikat, saan nga makasubli. Ipagpakasim na ita kin Erwin. I'm sorry, Edward. Kahit ka akong tulungan mangibaga ka lang iti sa bali nga tulong. Ngayon ti pa nagsublim, narigatan. Kasapulit ti trabaho eh. Di kami nagawit kami di probinsya. Baka no, sadya mo masarakan, ti barong agasat mo. Awan kwartam? Dadat may tulong ko. Ikang kat kwarta. Pagpuunam, no, niyaman ti mapanunot mo negosyo. Nagsasakit ka? Nagbabawi ako. Gagangin dita, talagang nagbabawi ka. Maudodi ka talaga, di pa nagbabawi. Ito na bigat. Ipawid ko kini Jerry. Di pirmado nga, cheque. Pasok tamto, tapno, adabalo nung agawid. Agamanak, Lourdes. Ako na nyaman na. Siya tirong may ngagaman ka nga, kaskunak. Saan mo na danon ti kasto nga biyag ko na saan gabukit ka? Kat kas pa nagsupapag ko, Edward. Ikang katipanak na kwarta. Sabi ko mga amo mga tagabinan. Usaren. Nga mga barwanan. Usaren nga umandang. Tapno di kasta. Kata, sa kang talinaed, ito pa nakitiklab mo. Kat sa muntun nga ulitan pa itinaramid mo. Nasaktam ti badam nga tao. Tano, amom ti mamasakit. Talak amom tumit, tinakarkaro nga balis ti araramidan. Amok itan. Manong nemi panakkelan tinted ni Lourdes kaniya. Kahit ko na kaniyak ni Jerry. Nagyaman ka. Dakilatan. O nga ron. Agawit kan sa di probinsya. Ngawit mo na ta kwarta. Cheque. Jeton nga pasukat mo. Kat baka mo anak na tulangan, noan niya ti pagdoduraasan ti yaman nga. I-put up mo nga negosyo. Ya? Nagyaman na kang ka, Jerry. Sika talaga tipudpud mo kayem. Adda ka lata. Ito yung yaman na ka nito. Sabay kumata sa muntun ng ululitan pa eh. Pinaramidam na bidtot. Santon. Santo nga talaga. Nagawit ak nga ro dito probinsya, manon nemi, nga kasla saan nga naragsak, dagidagan na kanyakin kakapsat ko. Nakalagip ka nagawid at. Nga di man ipuri dadakan sa jay, ni ay ni oy, kan saan ka pa nga tumawag. Sorry, Papa. Alam, sa amon nga istoryaan pa, tinapasamak ka po ta, mommy. Sino manginandanong ka na kayo? Bakit ni Lourdes ito tawagan minukaw na saan ka ni Jerry? Ikit pa na kayo awa mong burok. Mas daw kami apay kas jay. Nadang ka lang aro din repitas nga trabaho. Sus apo ay. Pa, alat na pinas ka negosyo.
Dapa pa kini mama manong nemi tinted ng didak ti puunanda. Disodan tinang ipod up iti negosyo. Takunada nga awan ti kapipintasan nga negosyo no saan nga makan. Taurean niya nga panawen kasapulan ti buksit ti kanen. Restaurant manong nemi. Dati-dati manong nemi nagbaling nga chef ni mama iti restaurant dito lugar mi. So nga, detan tinaramid na. Nagsapulak mat lang ti pagtrabahuak manong nemi no mga pagagangay laeng ti posisyon ko ken sweldo. Papindasan na siyak mat lang tinangin panaganan da manong nemi nga owner iti restaurant. Nadala yung papakin ni mama ken duwa kapsat ko ti manmanage. Nadala kiti gondaway manong nemi nga malagip ko ni Lourdes. Yung babae na akong natumawag. Ni Jerry Latan ti pagtamdamagan. Masikog manen, Lourdes, para ti may kaduang anak da. Lalaki jay mo na, inauna, Erwin Jr. No babae ka nun ta may kadua, gusto na ka nun. Tamno awan uni ka adung agtawid iti kinabak nang da. Ay, ka na, pagpimasya di lugar da, Lourdes? Haan? Nagpinspayan di biyag di kita kakapsat na. Adaduang adat ti Manila nakapsat ni Lourdes ng ato posisyon dati kumpanya. Di family house da, babayan kin Lourdes. Di Makel. Si Maya ti biyag di kita kakapsat na. Kasi ka, kumusta di kakapsat mo? Bababalawan da. Manipot ka no hindi. Adako ni Manila, saan ko nga malagip ida. Pumunta, wana, daumot sa bali din nga kadkadwang malaglagip mo na saan nga ni Eva. Napiapay kang ka, Jerry. Umasasenso mo latang. Wana, kumusta ito negosyo? Okay man. Trabaho, gagangi lang. Sana ka city. Kalsoldo mi di. Nagpinasbiyag mo di. Makapang ka sa baling ang lugar. Ako namla kang kanayon kang agtutor. Alakad na padasan mo ti kasya nga biyag. Kaya ala. Agan anos ka. O may kasukat ni Lourdes. Baring na danton. May sakada kiti waitress manong name iti inaharem ko. Ala, sir. Ay moment nga. Naanal ti kasarami idi ka ni Lourdes. Kamabi nga siya, katuway tresak lang. Sana kagsapsapol. O rin pagpalpalamaka. Vicky, I love you. Bam, sir, ta, panunutak pa eh. Ngayon pinakainak ni Vicky, manong. Babotoy di, follow up mo nang ibagbagak yung kuha na. Sorry ko na tadagay yung boyfriend na. Abi kinakayat mo isuna. Ngam siya. Gabuti si patpatag ko, sir. Mabuti nga kami nga mangayat kang ka. Tama no saktan nak. Saan mo nga ramidan pa tinaramid ko? Kanyat amok. Baka makasapol kat sa bali nga pipindas ngam siya. Kat isina naktumit. Akas ti panang isina miti asawa mo. Meaning, manong name aging gakalag ito'y kitsinggelak pa lang. Ay, manong kasapulak ti babae, katalis tumit lang, manong ti gumatang. Ngayon mawampay, manong name iti kasukat ni Lourdes, awampay iti kasukat ni Eva, iti pusok. Takas lawang matentag talik kanyak, manong name. Alakit nagadano sa ako na, anangarod, kastoy ti gasat ko, kastoy ti bunga, tinaramid ko. Tayo ko na naman ng nemi, akar. Anyway, naragsakak mat. Naragsakak iti trabaho. Naragsakak ka magkita na pintas. Nga parang try ti negosyo. Ngayon, put up the mama kini papa. No, by so that mang-manage kam siyak matek yung kuko. Diyak tulan mo, manong nemi, nintun ka ano nga dumteng ti sabali pa'y nga babae ti biyag ko. Ngayon, no kas pagarikan taawanin, awan di maramid ko. No, dahito ya talaga, tigasan ko. Agya man naglaunay, ti anos mo, nga nang ornos, ken nang ipasa, ti pakasalita, ak manong nemi, ket amok,
nga dut mang babalaw kanya. Amok nga dut mang ibagbaga nga sad ending ito pagkasarita. At least naragsakan. Nagbalbaliw akon, jakon kayat pay, iti mang pasakit, iti pada ka tao. Tuwing dagyaman nga pagayam mo, Edward. Thank you very much, Edward. Dalagagangit kasta nga bihag. Yang